Dari niya, ay ini kamay doro. Dahil mo mailing yan, ano, digdika, oh. Tanganing mailing noon. Ay, ano. Lecture niya. Ay, hindi ko iyo. Hindi magaling na hisana. Araw na po yung ang hisana. Kada mo sister ano. Oh, refreshing na sana yan sa iya. Kasi mang iba doon sa ano. Iyo po. Di mo pigiinom. Mahal-mahal da. Nanginayang sa kwarta. Hindi mamagay niya kayo na. Yan, tulong-bulan nila. Ayan. Ako po pala, gusto mo na ako, ano. Ako po pala si Lala. Aki po ako ni Marla. Laki na nila. Ayan po, pangalawa po ako. Tapos, ano po ako, software engineer by profession. Si mga nagigibo po baga ng mga program sa computer. Yan po ang trabaho ko talaga. Tapos po, sa Manila na po ako naka-reside, naka-start. Ngunyan, may office mate ako na nag-introduce ako kanya sana kung gusto ko daan mag-part-time. So, sabi ko, okay man ta. Siyempre, baga po, dahil man ako magsisettle sa saro lang na income, kasi siyempre, kita baga pag harali, di talagang gusto pa itong kung kaya mo nga yung mga dobling trabaho, lalaugan mo. So, nag-start po ako part-time kainin sa Manila. Pero ngunyan pa lang po ako nag-introduce digdi sa Tuya. Siyempre, dahil ko man kaya nagibuhan ng oras ka ito. Sabihin ko lang na po. 5 years na po ako sa Yusana. So, ginigibo ko po siya part-time. So, ini po, ang Yusana po is health and wellness. Sa health and wellness industry po. Ang Yusana, ang gustong sabihin ko kaya, you as in true, sana means health. So, meaning true health. Yan po ang gustong sabihin ko ang Yusana. Ini po kaya Greek-Latin word, ang Yusana. So, ang gustong sabihin ko kaya, true health. And saro siya sa mga highest rated supplements sa buong mundo. Okay? So, yan po maaraman tayong kung taano. So, ngunyan, introduce ko po sa Indo. Ang founder po kang Yusana is si Dr. Myron Wentz. Ayan. Ang magayon po kaya sa Yusana, ang talagang may sadiri, is scientist. Bako siyang negosyante. So, kung bagay kang ang ma-introduce kang sarong product or may business ka na product, mas magayon kung ikaw mismo si nag-develop. Kasi syempre, kapot mo ang quality ka mga products mo. Ang magayon kayan po, sa Yusana, si Dr. Myron Wentz, saro siyang scientist, microbiologist, immunologist pa. So, talagang siya ang nag-develop kang mga Yusana products. Tapos, ang magayon po kayan, nakapag-receive siya ng Albert Einstein Award for Life Sciences. Gustong sabihin po kayan, pag naka-receive ka palang kayan award na iyan, ni Albert Einstein Award, ang gustong sabihin, igwa kang dakulang contribution sa science, sa mundo kang science. So, ang naging contribution po kaya ni Dr. Myron Wentz sa mga contribution niya is about cellular nutrition. So, ang hawak na po, baga kaya, composed yan ng cells. Yan. So, ang inadala niya talaga, itong mismong cells ta. Yan ang nagbubuo kang hawak ta eh. So, ngunyan, ang ginibo po niya, more of cellular nutrition study. Tapos, mayroon po siyang na-develop na formulation na kung paano mabubuhay ang cells na talagang nutrition sa laog kang kang hawak ta. So, ang magayon po kayan kay Dr. Myron Wentz, iyo po ito ang naging contribution niya sa science. Tapos kung familiar po kamo sa mga vaccine, flu vaccine, ito bagang tigtutundok, o pag may flu, saro po siya sa nag-develop kaiyan. So, dati, yaon siya sa sa curative. Kung ibig sabihin kong curative, saro siya sa mga nag-develop kung paano ma-cure ang sarong ang disease. Kaya, kunwari, flu. Yan ang tiga-adala niya kadto. Kaya lang, nagadansing parents niya sa cancer tsaka sa heart attack. Pero that time, doktor na siya. So sabi niya, anong nangyari? Doktor na ako, di ko man lamang ngayon napugulan. Pag kang hilang sa kang mga magurang ko. So nag-shift na siya, duman siya nagkaigwa ng idea na why not mag-create ako, kung kaya ko man lang mag-create ng bulong, why not mag-create ako, itong makakapag-prevent na maghilang ka. So, iyo to si saro sa mga sa iya ng idea na mag-shift sa preventive. Kaya po na-discover niya ang Yusana products. Ayan. Tapos, ang saro pa sa discovery niya,
ano siya, experiment siya. Pag ang cells po pala, ko ako yan sa hawak mo, tapos nakasuway siya sa hawak mo, ano po, iyan cells na yan, matagal lang yan, in minutes lang or in seconds lang, magagadan yan. Tapos syempre, mayo iyan ng proper nutrition. Mayo iyan, hindi dahil na siya nakatakod sa body mo eh. So, gustong sabihin, magagadan siya. Ang ginibo ni Dr. Myron Weds, itong cells na ito, tiglaagan niya ng formulation. Proper nutrition, plus itong mga formulation na na-discover niya, itong cells na to, kaya pala siyang mabuhay, nagre-regenerate siya. So, iyo po ito sa discovery niya. Kaya po, natawanan siya ni Albert Einstein Award for Life Science. So, araw po kayang pero ini po, buhay pa siya. So, na-meet ko siya sa Singapore, kang nagduman kami sa Singapore. Buhay pa naman si Dr. Myron Weds. Ayan. Ayan, uni po siya. Ini ang Albert Einstein Award for Life Sciences. Tapos, ang magayon ang vision niya. Ang gusto niya lang talagang mangyari is I dream of a world free from pain and suffering. I dream of a world free from disease. Love life and live it to its happiness, fullest in health. So, yan ang gusto niyang mangyari. Na dahil mag-suffer ang mga tao sa mga degenerative diseases, sa mga high blood, tango yan po, baga grabe na ang nangyayari. Ano dahil na nakokontrol. So, yan po ang gusto niyang mangyari. Yan ang vision niya. Ma'am yan, ang isa na products po, tig-introduce na yan kang mga, doktor. And even sa, digdi po sa, sa BMC, digdi sa Naga, tig-recommenda na po yan kang doktor. So, saro po yan si Dr. Po familiar ka mo kay Oprah, yan, saro sa mga consultant ni Oprah na doktor, si Dr. Mehmet Oz, yan po ang partner kang ni Sana sa US, yan, si Dr. Mehmet Oz. And, ang magayon po sa mga products kang ni Sana, iniman, ang quality. Yan. Pag sinabi mo kaya ang produkto, dapat may quality. Bako lang yan itong basta lang pig-manufacture baga na nagkuha lang ng malunggay, dinikdik, tas nilaag sa capsule, o food supplement na. Pero day maaram ko ano ang quality. Kung talaga bang na-absorb yan kang hawak mo, totoo, nagulay yan. Pero, syempre, iba yan susunod na mga standard. Yan. Ang magayon po sa'yo sana is, ini po, nanodan ko may iba palang tulong klaseng manufacturing. Number 1, feed grade. Ang feed grade, yan itong pag-manufacture kang mga, feeds. Mga sa urig, o sa, sa hayop, yan. Yan ang pagkakarakaninda. Pero iyan, dayan sa standard kung malinig o bako. So, yan talaga, normal na. Yan ang pinakasarong manufacturing grade. Pangadua po is food grade. Pag sinabing food grade, yan na ito sinabi ko, kung makuha ka ngayon malunggay, dinigdik mo, nilag mo sa capsule, food supplement ang ato dyan. So, food grade siya. Pero pag sinabi mong pangatulo, pharma grade, gustong sabihin, iyan itong pag-manufacture ka mga bulong. Ang bulong po, baga lalo na kung anesthesia, di ka pwedeng kaya na masobrahan o makulangan, tagadan ka talaga. So, iyan manufacture yan na, talaga, eksakto. Kumbaga, eksakto na kaipuhan kang tao. Ngunyan, ang Yusana po, pharma grade siya. So, isipon po nido, food supplement siya, pero, pag manufacture sa iya, garo bulong. Kasing level na kang mga bulong. Pero bako po siyang medicine. Okay, food supplement pa rin siya. Pero highest quality of manufacturing siya. Pharma grade siya. So, every 15 minutes po, chine-check yan. Pag ang sarong tablet, dahil nakapasa duman sa standard, tiga-apon nila yan. Araw sinda kayan ka, stricto sa quality kang Yusana. Okay? And, yan. Hindi po ang magayon kayan. Ang Yusana po, hali iyan sa States, okay? United States, Salt Lake City, sa Utah. Ayan, ini po ang manufacturing plant niya. Ini po ang nagsusupply sa gabus na, sa worldwide na branches kang Yusana. Digdi po yan tigigibo. Kasing dakula po yan 3 times larger than Mall of Asia. So, imagine mo, garo saro siyang municipality na or lalawigan na. So, araw po yung kayong kadakula, yan, Salt Lake City. Tapos po, nag-start yan 1992 sa United States of America. Ayan. Tapos sa Pilipinas po, naglaog yan 2009. Ayan, naglaog yan sa Philippines 2009. Tapos, igwa na po yan ng mga nasa 24 countries na po kita. Ganyan. Okay? So, iba man po yan sa Japan, sa Canada. Kung may mga bistado po kamo dyan, yan, pwede po yan mag-take ng mga products. Ako po, may mga clients ako sa Japan, sa US, itong lulahon ko sa US, nag-order yan sa kuya. Yusana products man ang gagamit niya.